Kaya naman, ang tanong ko sa iyo, paano ang buhay kapag wala kang savings, investment, income replacement? Paano kung tumanda ka at wala kang trabaho? Kanino ka aasa? Paano kung may nangyaring masama sa iyo? Paano ang pamilyang umaasa sa iyo? Kaya naman yan ang ating pag-uusapan. At you are so lucky kasi andito ka. At isishare ko sa iyo yung concept na natutunan ko way back 2015 at ito yung aking naging financial blueprint. X-Card concept. Alam mo ba, way back 2015, itong X-Card concept nito ang naging financial blueprint ko. At ngayon, isishare ko sa iyo ano nga ba ang X-Card concept at ano yung magiging solusyon matugunan ang dalawang it sa buhay natin mga tao. Dito sa X-Card concept, may dalawang lines. Okay? Ang line nito na white line na pataas, it represents sa ating money line o yung tinatawag na law of building wealth. At ito namang line na pababa, it represents sa ating responsibility line o law of decreasing responsibility. And itong broken lines is our timeline from our young age up to old age. Okay, so during this young age, usually wala pa tayong savings. And ang ating goal or purpose dito habang tumatanda ay magkaroon ng big saving. Okay? And ito namang responsibility line na ito ay syempre during our young age, malaki ang ating responsibility. Tama ba? Sa pamilya, sa ating sarili, at gusto rin natin makatulong sa ibang tao. And ang goal natin dito habang nandito tayo sa young age ay mapababa or mawala ang ating big responsibility. Okay? No more responsibility. Pero hindi pala yan posibleng mangyari. Kasi habang tayo ay nabubuhay, meron tayong mga kinakailangan o mga pangangailangan sa buhay. Okay? So, dito sa young age, usually, okay, 20 years old, from 20 years old up to 60 years old, meron tayong mga basic necessities at hindi po natin ito pwedeng kalimutan o i-ignore. Okay? At itong mga food na ito, shelter, clothing, education, health, and loans, ay umaasa po tayo sa ating active income. So, paano ba tayo gumagastos? Paano tayo nabubuhay? Ito po ay dahil sa ating active income. But the problem now is we don't have job security now. Okay? Anytime, pwede kang mawala ng trabaho kapag ninalas-malas ka. Kasi nga, lalo na pandemic, COVID, and etc. Mahirap na talaga ang buhay. Pero may paraan para umasenso. Paano itong mga basic necessities mo para sa pamilya mo? Paano yung pangarap at pangangailangan nila? Paano kung sakitin ka na? Kasi kahit naman tayo yung nasa young age, sakitin na rin tayo, di ba? Ang tanong, permanent ba o temporary ang mga basic necessities nito? Permanent na yan. Since na ipinanganak ka na sa mundong ito hanggang sa kunin tayo ni Lord, permanent na ito. Whether you like it or not, yan na po yung reality. Dito naman sa side, syempre, nandun pa rin yung basic necessities kahit maedad na tayo. Pero ang dapat maiwasan natin ay wala na po tayong utang. Kasi ang utang po ay isang para po yung anay na sumisira sa ating kabuhayan o sa ating wallet. Okay? And of course, dito sa during old age, dapat may passive income ka na. Dapat itong passive income nito ay sinasabay mo dito sa active income. Para kung mawala itong active income, okay, ay meron ka pang passive income. Ayan. Nabubuhay sa'yo, lalo na kung nasa old age ka na, nawala ng trabaho, mahina ng katawan. And of course, sa buhay natin mga tao, hindi mawawala yung what if. Ayan, ito yung na-realize ko way back 2015. What if I die too soon? Who will protect my family? So, magagawa yan kung meron kang insurance. Insurance is the solution. Kasi ang insurance po ay instant money na ibibigay ng company sa iyong family na naiwan. Okay? At may tutuloy nila ang kanilang buhay. Tandaan mo na kahit wala na tayo dito sa mundong ito, yung mga naiwan natin ay patuloy po yung paggastos nila
patuloy na nangangarap ang ating mga anak at patuloy yung responsibility ng bawat isa. So the question is, paano kung wala kang money, instant money na naiwan sa iyong pamilya? Siguro naman ayaw mo na magmukhang kawawa ang iyong mga anak, ang iyong pamilya, lalo na kung medyo nasanay sila sa magandang buhay. Siguro naman ayaw mo na umasa sila sa iyong kapamilya at maging sa gobyerno. Okay? Ayaw mo naman siguro na magkaroon na yung ayuda palagi ang bubuhay sa iyong pamilya. Okay, who will look after your family? Of course, insurance. Instant money ang insurance. And how about naman, what if, another what if, you live too long? Katulad ng mga matatanda dito sa Israel. Paano kung wala silang passive income, investment, real estate, car for rent, apartment for rent, mga lupang sakahan, okay? Kung wala silang negosyong napatayo before nung sila ay nasa young age pa. Solution, kapag tumanda ka ng habang panahon, you have to protect yourself. Paano? Investment. And kasi ang investment po is a living on interest o yung tinatawag natin passive income. Okay, kasi nga habang nandito tayo sa old age, wala na po tayo na kakayang magtrabaho pa. Retired na tayo, mahina na tayo. Ay ang mga basic necessities, dire-diretso po yan, patuloy pa rin yan. Okay, lalo na kung may apo ka na pinag-aaral kasi gusto mong tulungan ang iyong anak sa pagpapaaral ng iyong apo. Okay. During our timeline, sa young age up to old age, higit po natin kailangan ang health care. Ito po sa money line o law of building wealth, dapat pag bago mag 50 years old and 60 years old, ay nakapag-build ka na ng wealth. Okay, meron ka ng big savings, meron ka ng passive income na bubuhay sa'yo. Kasi nga, dito sa age na ito, wala na po tayong trabaho. Resign na o retired na po tayo. So back to this broken line, ito po yung productive lines natin from 20 years old up to 60 years old. Okay? So productive years yan, employment natin yan. At ako bilang OFW, meron po akong healthcare na benefit po mula sa aking employer. Ang problema, kapag nag-forward ako, hindi ko na po yan mabibigay sa Pilipinas. At syempre, dapat meron ka ng healthcare na nakaagapay sa'yo kapag dumating ka sa Pilipinas. Okay? Kasi nga, kailan ba tayo nagkakasakit? Hindi ba kung kailan tumatanda? And of course, during these years, from 60 years old up to 80 years old or 90 or 100 years old, unemployed na po tayo. Unproductive years na tayo. Kaya kinakailangan pa rin ang long-term health care. Kung dito sa productive years, short-term lang, kasi benefit mo yan from your company or from your employer, dapat isinasabay mo na rin dito yung long-term health care para kapag tumawid ka dito sa old age, meron ka ng long-term health care. Investment will be your living on interest na mag-provide sa'yo to be able to live and to able to support all your medical needs and your family and yourself. Okay? So, ito po yung X-Card concept na natutunan ko way back 2015 at malaking realization po ito. Sabi ko nga, meron akong healthcare, I am productive. Pero pagdating ko ng 60 or 50, meron na ba akong big savings? Meron na ba akong passive income? Meron na ba akong investment? And of course, meron na ba akong long-term healthcare? Remember na habang tayo ay buhay, ay permanent na po itong mga basic necessities nito. Ang problema sa basic necessities po natin ay tumataas ang mga bilihin at ang presyo nito dahil sa inflation. Ang tanong, paano mo mabibit ang inflation? Okay? Sa pamamagitan po yan ng ating passive income and investment. Okay? Na ang investment ay posibleng magbigay sa atin ng at least 10 to 12% interest per annum sa ating savings. Okay? Sa ating investment. I hope clear sa'yo itong X-Card concept. Kung may mga questions ka pa, kindly message me or just leave a message sa comment section. So, ngayon, i-reveal ko na sa'yo ano ba yung tanging solution. At ito yung solution na na-discover ko nga sa pamamagitan ng X-Card concept nito. Okay? Dito, ito yung X-Card concept nito, yung naging blueprint ko, financial blueprint. At nalaman ko yung tanging solution. Okay, so what if i-reveal ko sa'yo yung tanging solution na na-discover ko way back 2015?